Hello mga kuya, mga lodi, kumusta na ko dyan? May babahagi ako sa inyo na magpapalit ako ng ignition switch sa Rossi 100. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, post ng notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Abang rin nyo lang. So ito na mga lodi, nakabili ako ng ignition switch na pang Rossi, mga 600 plus. Ito sa amin yan. Yan, kasama ng susi. Papalitan na may-ari kasi ang sira na sira. Hindi na yan virgin. Tapos ikabit nyo na dito. May dalawang screw dyan. Ipitan nyo lang mga lodi. Ipitan nyo lang ng maayos para hindi maluwag. Itong motor na to, Rossi na China motor yan. Tapos isisting nyo kung matalak ba siya, kasi mayroong ibang ignition switch hindi malak. Tapos itap nyo ang tap yung mga wire nya. Ito plug yan. Pinugtungan ng ulit kasi pinonvert na siya ng 4 na CDI. Yung block, itap mo sa block. Yun ang green. Yung green, pwede hindi na nyo itap. Tapos putulin nyo na lang ang sakit kasi wala nang sakit sa balatan nyo lang. Itong red, itong black, tap nyo lang sa black. Black ang tap nyan kasi ang red ito sa ilalim yung ang color coding nya black yan. Ang red, itap lang sa red. Para hindi kayo malito. Hindi na ang green, hindi na yung itap kasi wala na yung wala na gamit. Pwede po nyo itap lang. Kasi ang CDI nyo naka 4 pins na yan, hindi na 5 pins. Wala nang kill switch. Yung black white kill switch yan, hindi nyo itap ang black white yan. Yun, red to red. Ang green, itap nyo sa green. Ito hindi kill switch yan, hindi nyo itap ang block ng lining na white. Tapos balatan nyo ng electrical tape. So yun, ayos na mga lodi. Bye bye.